Okay, so ngayon, tingnan naman natin tong button ng Present Now. Pag kinlik nyo yan, may tatlo kang options ng presentation. It's either ikaw ay mag-present ng iyong entire screen. Tingnan natin kung anong ginagawa nito. So, kung dual screen ka, magtatanong siya anong screen ang gusto mong i-present. And kung single screen ka naman, isang screen lang i-present mo. Okay, pipiliin ko tong isa. And then, punta tayo dun sa student account. So, yan. Nakikita nyo, ito yung itsura nung sa student account. Sa mga nagtatanong, paano po ba nalalaman ang system requirements? Open lang kayo ng isang folder nyo na nasa computer. Sa gilid, meron dyang this PC. Paki-right click po yan. And then, choose properties. Ngayon, makikita nyo kung gaano kabilis o kung ilang gigahertz ang inyong computer, ilang RAM ang meron kayo at yung architecture kung yan ay 32-bit or 64-bit. So, ayan, ganyan ang share entire screen. Okay, balik ta tayo. Eto, so isa-stop presenting ko na siya. Try natin yung iba. Window. Tingnan natin, ano bang mangyayari pag kinlik ko tong present a window? Magtatanong siya ng mga nakabukas na window o mga nakabukas na anything. Sige, piliin natin itong sticky notes. Okay, share screen ko siya. Punta ako kay student account. Student. Close ko na nga muna itong mga istorbo. Ayun. So, si student account, yan yung nakikita niya sa screen niya. Okay, class, ito ngayon ang gagawin natin. Pag-aaral natin ang Google Meet at gagawin natin ang mga extensions na ito. Okay, nandito ang caption ni AI Vac. Okay, so yan ang present a window. Kasi lahat ng windows na naka-open sa'yo. Click again, stop presenting. Try naman natin ang Chrome tab. Okay. Click natin siya, present a Chrome tab, best for video and animation. Okay, nice. Okay, try natin. So, kung ano, ilang tabs ang naka-open dito sa browser mo, at kung ano yung gusto mong i-present, click mo lang siya. So, ito, naka-open sa akin, si whiteboard.fi. Click share. Kay student, ito ang nakikita niya, yung whiteboard. Okay, wait. Siguro, dalhin ko to dito sa kabila para makita nyo. Okay. So, halimbawa, ano to? Interactive whiteboard to, okay? I-discuss ko yan susunod na kabanata. So, 3+1. Pwede magsagot din dyan si student dito sa pag nakapin niya na yung code. May whiteboard din siya. Tapos, magsasagot siya dyan. Tapos, makikita ni teacher. Ayun. So, ayan. Yan yung present window. So, ayan nakikita si student to. Okay, so, balik tayo. Okay, so ayan, yun po yung tatlong klase ng presentations. Pag gusto mong mag-present ng anything na gusto mong i-present sa inyong students or sa inyong meeting, ang problema, pag nag-present, hindi mo nakikita ang participants mo, di ba? Kagaya na lang dito sa whiteboard, kailangan dito ka nagsusulat. E nasa kabilang tab yung participants mo. Diyan na papasok yung extension na Duolist. Okay? So, yan. Makikita nyo po yung extension na yan sa aking tutorial na Google Chrome Meet Extensions. Okay? So, yun po. Ito po yung tatlong presentation types na nandito sa Google Meet. Tandaan, ang entire screen ay yung screen mo mismo, yung nakikita mo sa iyong monitor. Ang window ay yung mga naka-open na files or documents sa iyong computer. Ang a Chrome tab ay yung isa pang tab na naka-open sa iyong browser. Okay? So there. Thank you for watching. Bye!